Starting na yan, bes, ha? Yan. Medyo isusum-sum mo ng konti pag akyat namin. Okay. Ayo, Silver Hawaii! Kuya, di ba ko itatakbo nito? Tatakbo ma'am kasi kabayo. Pero hindi yan, nakatali. Uy. Dapat dito ma'am. Ano po yan? Huwag ka na magpunto niyang suplado na okay na. Yan, para ka talagang ano. Okay. O sir, yung video nyo muna. Sige. Takot ko sa ito kami gano'n sa... Kuya, nilipad! Kuya, nilipad! Kuya, nilipad! Sa pabos, solo ka rin sir. 1, 2. Ay, dito ba yun? O sir, basta huwag mo lang atakin yung tali sir. Minor, dali. Minor, tayong dalawa. 1, Dali. sa side. Mekos din! Dali, tayong dalawa, Tingin boss, ma'am. Sa kabila. Ay, sila! Papaso! Papaso! 1, 2. Tama na, bababa na yung kabayo! Tama na! Tama na, bababa na ako. Baka itakbo ko nito eh. Ayan. Lang sir ah. Ay! Pwede sa amin po yan. Kami mag-inaan po. Yan. Bye-bye, my friend. Hindi ka ba na nga, ano? Yan. Ayan. Bye-bye. Thank you so much. Ano na, sumubra tayo sa Let's oras. go. Kaway-kaway. Gulong dito kaya. Kumaway kayo. Nang makita nyo yung mga sarili nyo, mapanood nyo yung mga sarili nyo pagkatapos ng ano natin, pagbagyo natin. O yan, mag-hi kayo. Pagdating nyo sa bahay, manood kayo ng YouTube, mapapanood nyo to. Ayan, ang mga kunyang, Yan, papunta na kami ulit sa ibang ibang lugar naman. At ayun po, yung isang bata bising-bising naghahalo ng halo-halo. Ayan Paano kalaki yung lalaki yan? Belay ba yan? Hindi na video lang. Ganyan talaga pag sa YouTube, ganyan talaga.